Magandang araw! Ako si Binibining Abadiano, ang inyong makakasama sa pagpapalawig ng kaalaman sa asignaturang Filipino para sa araw na ito. Ngayong araw ay tatalakayin natin kung bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang ibong Adarna. Tara at samahan ninyo akong tuklasin at alamin ang kahalagahan ng pag-aaral ng panitikang ito. Napakatagal na panahon na ang lumipas mula nang mailimbag ang akdang Ibong Adarna. Ngunit patuloy pa rin itong tinatangkilik at pinag-aaralan hanggang sa kasalukuyan. Ang nilalaman ng Ibong Adarna ay umaangkop sa kalinangan at kultura ng mga Pilipino. Mahalagang pag-aralan ito dahil sinasalamin nito ang mga natatanging kaugalian at pagpapahalaga nating mga Pilipino. Narito ang mga kaugalian at pagpapahalaga ng mga Pilipino na sinasalamin sa Ibong Adarna. Una, pagkakaroon ng matibay na pananampalataya sa Poong May Kapal. Dahil ang Ibong Adarna ay isang halimbawa ng tulang romansa, nagpapakita ito ng pananampalataya sa Panginoong ating kinikilala. Pangalawa, mataas na pagpapahalaga sa kapakanan ng pamilya na siyang ipinakita ng maharlikang pamilya ng Berbanya. Pangatlo, mataas na pagtingin o paggalang ng mga anak sa kanilang mga magulang, na siya namang ipinakita ng tatlong prinsipe ng Berbanya. Ikaapat ay ang paggalang sa nakatatanda, na siyang ipinakita ng tatlong prinsipe sa kanilang amang hari. Gayon din, lumutang rin ang kaugalian na ito sa pamamagitan ng tauhan na si Don Juan na bunsong prinsipe ng Berbanya, sa kanyang paggalang sa mga ermitanyong nakadaupang palad sa kanyang paglalakbay. Ikalima ay ang pagtulong sa nangangailangan na ipinakita ng maraming tauhan sa Ibong Adarna, katulad ng ermitanyo, ni Don Juan, ni Doña Maria, at marami pang ibang tauhan, pero higit itong lumutang sa naging paglalakbay ni Don Juan. Pang-anim ay ang pagtanaw ng utang na loob, na siya ring ipinakita at higit na lumutang sa naging paglalakbay ni Don Juan sa kanyang paghahanap sa Ibong Adarna. At ang pagkakaroon ng tibay at lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Ito'y pinakita ng maraming tauhan sa Ibong Adarna, higit lalo ang maharlikang pamilya ng Berbanya. Pero higit na lumutang ang kaugaliang ito sa naging pakikipagsapalaran ni Don Juan na siyang bunsong prinsipe ng Berbanya. Ang mga kaugalian at pagpapahalaga ng mga Pilipino na ating nabanggit ay ilan lamang sa mga kaugaliang maaaring makita sa akdang Ibong Adarna. Bukod sa mga kaugaliang Pilipino na sinasalamin ng Ibong Adarna, mahalaga rin itong pag-aralan dahil malaking bahagi na ito ng ating kasaysayan. Sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, nagsilbing pansamantalang pantakas ng mga Pilipino ang pagbabasa ng Ibong Adarna. Nakatulong ito upang sila'y maaliw at pansamantalang makalimot sa mahirap nilang sitwasyon sa panahong iyon. Ang pakikipagsapalaran ni Don Juan na siyang pangunahing tauhan ay nakapagbigay din ng lakas ng loob sa mga Pilipino upang sila'y manatiling matatag sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Halika at pakinggan natin ang opinyon ng ilang guro at ilang mga mag-aaral
kung bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna. Marami tayong magagandang aral na malalaman dito sa kwentong to. Una, about love, about forgiveness, about helping people na nasa paligid mo. Yung mga taong parang yung mga taong nandyan sa tabi mo na gusto kang hingan ng tulong, about forgiveness, kung paano mo siya papatawarin na kahit may kasalanan siya is meron pa din siyang meron ka pating forgiveness na ibibigay sa kanya. So, about love, kung paano mamahalin yung family mo. Mahalagang pag-aralan ito sapagkat kapupulutan ito na napakaraming aral ukol sa buhay. Ito ay punong-puno ng mga simbolismo at matatalinhagang salitang. Mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna dahil napupuno ito ng mga simbolismo at pinapakita nito ang buhay ng mga tao o ang panahon ng mga Espanyol. Nagbibigay rin ito ng aral tungkol sa pag-ibig, pagiging kapatid at pagmamahal sa Diyos. Mahalagang pag-aralan ng Ibong Adarna sapagkat gamit ang akdang ito, marami kang malalaman tungkol sa panitikang Pilipino. Maliban doon ay naglalaman din ito ng iba't ibang aral na maaari mong dalhin hanggang sa iyong pagtanda. Magandang basahin ang Ibong Adarna dahil naglalaman ito ng mga malalalim na salita na nangangailangan ng pag-unawa upang makuha ang nais nitong iparating. Mahalaga ang pag-aralan ng Ibong Adarna sa maraming dahilan. Una, ito ay malaking parte sa ating kasaysayan. Ito ay yaman ng ating literatura. Pangalawa, nagbibigay din ito ng aral tungkol sa pag-ibig, pagiging kapatid at pagtanaw ng utang na loob. Magandang araw mga kagrasya! So, bakit nga ba mahalaga pag-aralan ng Ibong Adarna? Base sa aking pagbabalik tanaw sa napag-aralan ko sa Ibong Adarna, naglalaman ito ng mga pag-aaral na maaring sa buhay tulad ng pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos, sa may kapal, at nirerespeto ng mga anak yung kanilang mga magulang, at pagiging bait sa kapwa. At yun, marami pang ibang pwedeng sa buhay at gawin ito araw-araw. Kaya dapat talaga at mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna dahil ito ay naging parte na ng ating Pilipinong panitikan, ng ating kultura. Maaring sa unang basa o sa mababaw na pagbasa ng Ibong Adarna, masasabi nating isang korido lamang ito na tumatalakay sa mahiwagang paglalakbay ni Don Juan. Pero kung ito ay susuriin, makikita natin na ito ay nagpapakita ng iba't ibang mukha ng pag-ibig maging ng tunggalian na sumasalamin sa ating mga lipunan noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Kaya mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna. Bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna? Para sa akin, personal kong opinion, magandang pag-aralan ang Ibong Adarna. Una, dahil ito ay nagtataglay ng mayamang kasaysayan nating mga Pilipino, no? Mapapansin natin dito, matutuklasan natin dito yung kultura na tinataglay nating mga Pilipino mula noon at hanggang ngayon. Naroon din, pangalawa, napakaganda rin ng estilo ng pagkakasulat ng Ibong Adarna. Talagang napakaganda ng pagsasalaysay, napakaayos. Makikita natin kung gaano rin kayaman at kung gaano kalaki ang pagpapahalaga nating mga Pilipino noon pagdating sa panitikan. Bukod dito, maituturing ko rin na isa sa kahalagahan ay yung pagpapayaman natin ng talasalitaan. Kasi may mga salita rito na hindi na natin nagagamit sa wikang Filipino ngayon, no? At syempre, para sa akin, ang mga matututuhan natin sa Ibong Adarna ay hindi lang kapit noong sinaunang panahon, kundi maikakapit din natin ito sa kasalukuyang panahon. Dahil ito ay maituturing natin isang timeless na panitikan. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin? Magaling!
Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng pag-aaral ng Ibong Adarna, hangad kong mas napahalagahan mo ang panitikang ito. Magkita-kita tayong muli sa susunod na aralin. Mag-ingat at pagpalain!